Daming bangka na ngayon dito. Oh! Yan mga katropa, pupunta tayo sa dagat. Papasyal muna tayo sa dagat dahil busy pa mga tao ngayon. Kapistahan ngayon dito. Yan. Yun na ya. Halika rito. Ay, punta tayo ng ano? Dagat oh. Ayun si Manny Buyit oh. Gising na. Bilis ikaw kay Manny Buyit ha. Ayan yung dagat oh. Nangangamoy ng dagat. Oh wow! See? May see? See? Bilis mo na ikaw kay Manny Buyit dali. Magbilis ikaw. Ito yung dagat dito sa amin mga katropa. Kulay puti, white sand. Wow, ganda na pala rito. White sand. White sand. Yan. Daming bangka na ngayon dito. What is that dun sa... Ha? Tinik ikaw ha? Uy! Uy! Yung anak ko. Inay! Basa na! Lagot! Basa ikaw! Tayo lang ikaw! Tayo! Tayo lang! Doon tayo sa may ano, sa pinakadulo mangingisda. So sunod, baka bukas na yun mga katrops. Fiesta kasi rito kaya hindi pa kayo masyado makakilos. Silip pala yung mga katropa. Yan. Ayun na. Buso. Ayun buso. Aday. Ay. Ay. Ang ganda. Oh. Yan, mapagpalang araw sa atin lahat mga katropa. Mag-iigib tayo. Ito yung pag-igib sa atin mga katropa, sa amin pala. Ayan. Binabayog ang tawag sa amin ito eh. Malayo po kasi yung ano dito, yung tawag nito, tubig, kumbaga puso. Yan. Masyadong malayo. Kaya kailangan talaga magtiis. Kaya umaga pa lang mag-iigib na tayo. Yan. Hanggang doon tayo sa ano, malayo. Sobrang layo mga katropa. Tapos mabigat pa to. Ang ganda na pala ng daan dito. Ay. Ay. Kaya ang tubig adigdi. Ay. Ayun pala, nakita ko na ang tubig. Ganda ng buhangin dito mga katrops. So, white sand. Ito yung tubig puso. Talagang probinsyang probinsya mga katropa. Puso. Makikiigib lang tayo mga katrops kasi hindi sa atin to. Wala kasing tubig doon sa taas. Bali umaasa lang sila doon sa stock na tubig sa taas, sa doon sa may bundok. Doon. May kisak Noy. Tingnan mo yung andito mga katrops, ganyan, bombang bomba.
Bulag. Hotel pala yun. Ang dami ng mga ganda dito, mga katropang bahay. Nung umalis ako dito kaunti pa lang. Ngayon ang dami ng bahay. Ang oras pa lang yung mga katropa, ano pa lang, ang aga. Siguro 6:30 pa lang, ay mga alas 6 pa lang, mga ganito. Aga akong nagising mga katropa kasi pinasyal ko pa yung anak ko doon sa dagat. Pagkatapos sa dagat ay nagigib na tayo ng tubig para may stock doon sa bahay kasi kapistahan ngayon dito, maraming taong mga pupunta pare kailangan ng tubig pero itong tubig dito mga katropa hindi naiinom yung tubig dito gawa ng dito sa pusong to, gawa ng malapit siya sa dagat, medyo maalat-alat ang tubig, mga panghugas lang ng ano to, panghugas lang ng plato, pang ano sa CR, pang buo sa CR. Yan. Yung naiinom naman ay nandun sa may ano, yung iniigiban doon. Papakita ko sa inyo yun mga katrops. Yun yung naiinuman. Kasi dito sa amin sa Bicol ay sobrang hirap ng tubig. Yun talaga pinakamahirap yung tubig dito. Tubig sa kabigas ang pinakamahirap dito mga katrops. Pero sa ulam walang problema. Kasi marami kang makukuhang gulay, isda, yan. Dami kang makukuha, mga niyog, libre lang ang niyog, yan. Papaya, mga libre lang dito yung mga yan. Yan mga natong, yan o, laing, mga ganyan. Marami dito yan sa Bicol. Papaya, o, tingnan yung mga papaya mga katropa. O. Nagkalat lang dito mga papaya. Ayun, yung mga papaya pa. Talaga dito ang problema ay ang bigas. Yun. Bigas lang ang problema gawa ng umaasa lang sa ulan yung tubig. Kapag walang ulan mga katrops, wala siyang palay kasi wala namang tubig dito talaga. Ano daw ito, nasa mataas na lugar, kumbaga mga bato daw ang nasa ilalim ng tubig. Kaya wala silang makuhang tubig. Ito naman malapit sa dagat. Kaya hindi naman masyado rin yung tubig dito. Malinaw siya pero hindi siya iniinom. Yung mga nag-iigib din daming pumipilang mga nag-iigib mga katrops. Tapos meron pa rin darating. Sakto. Mga bata. Ay. Yan. Yan, ganyan. Babayogin na natin to. Baliktad ka. Ayan. Dahil mga nag-iigib mga katrops. Yan. Gaganon yan mga katrops. Yung daliw katropa. Yan o, ganyan yan o. Nasubukan namin to nung dito pa kami naglalagay mga katrops. Bataan pa namin. Halos araw-araw namin to ginagawa. Araw-araw na ng buhay namin to. Kaya sabi nila maganda lang pag abroad sa umpisa. Yung kapag wala na daw pera, pag nagpurgod na wala na pera, wala nang pag-asa. Ay sanay naman po kami sa hirap. Bata pa lang po kami ay sabak na kami sa hirap. Ay, grabe mga katropa. Isang pa lang iabutin ka na ng 10 minutes. Balikan. Layo pa naman itong
Iigiba namin mga katrops. Oh. Buhay Bicol. Yan. Ito na tayo sa bahay namin mga katrops. Aray ko. Yan. Ito yung naghahanap ng bahay namin mga katrops sa Bicol. Aray ko. Ay. Ha? Ha? Yeah. Ay, Bray. Busy. Oo, busy kami. Oh, excuse. Busy kami. Busy kami sa kusina. Oh, yeah. Salin mo na dyan. Kahit sa itim. Huwag mo naman sa sali. Okay lang yan. Yan. Yan lang. Salin. Pupunin lang natin ito mga katrops. Palagi ko narinig si ano. Ito nakikita ko. Ha? Ni Katropa. Kapeng yan. Hindi ko palagi ko narinig yung boses pero hindi ko nakikita. Yung pogi yun, si Kaping yun na yun. Yan. Sabi ni mama ko lagi daw naririnig ni mama yung boses ni Kaping yun. Hindi niya daw nakikita yung mukha. Kasi palagi kami nanonood eh. Nanonood. Paulit-ulit. Nauunod sa akin. Ano? Magkasama sila na ni Mackenzie. Ay, si JP naman, dami isa. Yun eh. Ano ba yun? Dalawang balik pa tayo. Man yung iniinom na tubig dito mga katrops. So, kaunti lang ng buhos. Tapos daming pila ng tubig. Oh. Ganito kahirap yung buhay dito sa amin. Yan. Ganyan lang. Palit pa ng tulog. Iniinuman to daw. Iniinuman. Yan, iniinuman. Yan dyan kumukuha ng inumin. Tapos kapag hindi naman inumin ay doon sa malayo mga katropa. Sige pa rin tayo mga katrops. Dalawang balik pa siguro tayo. O dalawa o isa ganyan. Yan mga katropa. Pangalawang igib natin to. Yan. Pupunin ulit natin yan. Dating gawin mga katrops. Pupunin lang tapos babagsak sa amin. Itong buhay namin dito mga katropa. Ang dami naman buko mga katropa. Pero hindi sa amin yan. Sa kanila yan mga katropa. Dami. Buko. Panggata. Kaya puro guta sa amin dito. Gawa ng libre lang yung libre lang ang tubig. Ay libre lang tubig. Libre lang ang nyug. Hindi katulad sa pag nasa Maynila ka na o sa syudad, mga katropa, binibili lahat. Tubig lahat binibili. Dito ay libre naman ang mga tubig. Hindi nga lang ang problema ay mahina talaga sa tubig mga katropa. Hindi siya ganun kalakas sa tubig. Pero sanay na kami dito mga katropa kasi sa una pa lang ganito na dito. Talagang mahina talaga ang tubig. Namulat kami rito ay mahina talaga ang tubig. Pero maganda, libre. Hindi ka na magbabayad pa. Bubuhatin ulit natin ito mga katropa. Oh. Yan, bubuhatin ulit natin yan mga katrops. Oh. Yan. Let's go. Let's go. Mabigat din mga katropa pero sanay tayo. Ayan o, pawis na si katropa. Ang layo ba naman ng igiban mga katrops. Ganito yung buhay namin dito mga katropa. Sobrang hirap. Ito naman kapatid ko ay busy na sa paghiwa ng pansit.
Sige. May ano. Ay, Yan o, man. pano na. May suman daw. Yun. Oh, pag una ko inuubos na nindo yung tubig. Luluto tayo ng pansit. Yan. Kung ako tig-ubos na nindo yan. Hindi pa. Ayan, nagluluto ng pansit. Pansit. Para sa almusal. Almusal. Dahil piyesta dito ngayon. Mm. At dito naman ay may suman. Tikman nga natin yung suman. Ay, may suman digdiding ah. Nagkakangka mo. Tikman natin yung suman. Suman.